Bakit daw pinapunta ng doktor yung expression sa psychiatrist? Kasi hindi daw siya rational. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa rational expressions na angkop para sa grade 8 math first quarter. Hey guys! Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Para abangan ang mga susunod na episode, ma-notify tuwing mag-a-upload ako ng mga bagong lesson, at ipakita na rin ang support para sa Chalk at Lapis, please click the subscribe button, pati na rin yung notification bell. Pag-uusapan natin sa episode na ito ang tungkol sa rational expressions. Aalamin natin ano nga ba ang ibig sabihin ng rational expression, paano natin malalaman kung ang expression ay rational o hindi, at paano isi-simplify ang rational expressions. I-review rin natin saglit ang law of exponents. Ang topic na ito ay para sa grade 8 math. Ang rational expression ay ratio o fraction na kung saan ang numerator at denominator ay parehong polynomials. Para alamin kung ano ang polynomials, maaari niyong i-click ang link sa itaas para balikan ng unang episode ng grade 8 math kung saan diniscuss ko ito. Halimbawa ng mga rational expression ay 3 over x at x plus 3 over x squared minus 10x plus 25. Mapapansin na ang mga polynomials sa rational expression ay maaaring kahit na ilang terms o kahit na anong degree at maaari ring constant. Ang rational expression ay yung mga maaaring isulat bilang quotient ng dalawang polynomial, at ang irrational expression naman ay isang expression na hindi ma-express bilang ratio ng dalawang whole number tulad ng square root of x plus 4 o square root of 2. Isa pang bagay na kailangan tandaan, ang rational expression ay hindi maaaring magkaroon ng 0 bilang denominator dahil hindi ka pwedeng mag-divide by 0 sa math. Halimbawa, para sa expression na x over x minus 10, ang x ay hindi pwedeng maging 10 dahil kapag sinubstitute mo ang 10 sa denominator, ay magiging 10 minus 10 ito na may sagot na 0 na magre-resulta sa isang undefined ratio. Tandaan na ang division by 0 ay nagre-result sa tinatawag nating undefined. Ang paghahanap ng value ng variable na hindi magre-result sa division by 0 ng expression ay tinatawag na finding the domain. Halimbawa, kapag sinabing identify the domain of the expression 3x plus 2 over x minus 4, alamin mo kung ano ang value ng variable x na magiging 0 ang denominator. I-equate mo ang denominator sa 0, kaya x minus 4 is equal to 0. Ilipat mo sa kabila yung negative 4, kaya ito ay magiging positive 4. Kaya magiging ang x ay equal to 4. Tinatawag ang ganitong process na finding the roots. Kapag sinubstitute mo ang 4 sa x minus 4, ay magiging 0 ito. At dahil hindi allowed ang division by 0, ang ibig sabihin nito ay hindi mo pwedeng gamitin ang 4 sa expression na ito, kaya ang domain ng example natin ay lahat ng real numbers
maliban sa positive 4. Next, ang i-discuss natin ay kung paano mag-simplify ng rational expressions. Pero bago tayo dumako dito, pasadahan muna natin ulit ang law of exponents para mas madali tayong makapag-simplify. Heto ang isang madaling tandaang listahan ng mga nasabing laws. Sa unang law, or law of products, i-add mo lang yung mga exponents. Sa pangalawa, o law of quotients, isubtract mo yung exponent ng numerator sa exponent ng denominator. Sa third law, o power of power, i-multiply mo yung exponents. Sa fourth law, o power of a product, i-multiply mo individually sa power ng bawat base yung power ng group o exponent na nasa labas ng parenthesis. Sa panglimang law, o power of fractions, i-apply mo individually sa exponents ng numerator at denominator yung power ng group o parenthesis. Sa sixth at seventh law, ang negative exponents ay magiging positive kapag in-inverse mo yung position nila sa fraction. Halimbawa, yung numerator ay magiging denominator at yung denominator ay magiging numerator. Isa pang additional law ay yung raising to a power of 0 na laging nagre-result sa isang constant na sagot na 1. Para mag-simplify ng rational expression, dapat ay komportable ka na mag-simplify ng polynomials, lalo na ang paggamit ng GCF method. Para balikan ito, pakiclick yung link sa itaas. Halimbawa, simplify 14x squared plus 7x over 14x. Ang common monomial factor ng numerator at denominator ay 7x. Kaya ilalabas mo ito, kaya magiging 7x times quantity 2x plus 1 over 7x times 2. Makakancel out yung 7x, kaya matitira ay 2x plus 1 over 2. Ito ngayon ang simplified form ng example. Isa pang halimbawa, 15y cubed plus 30y squared over 30y cubed minus 45y squared. Gamit ulit ang GCF method, ang common monomial factor ng numerator at denominator ay 15y squared. Ang expression ngayon ay magiging 15y squared times quantity y plus 2 over 15y squared times quantity 2y minus 3. Makakancel out yung 15y squared, kaya matitira ang y plus 2 over 2y minus 3 na siyang simplified form ng example natin. Huling halimbawa ng simplification, i-simplify mo ang x squared minus 9 over x squared plus 6x minus 27. Sa numerator, mapapansin na meron itong form na difference of 2 squares. Kaya masisimplify mo ito bilang quantity x plus 3, close quantity, times quantity x minus 3. Mabe-verify mo na tama ang mga factors na ito kapag pinag-multiply mo ang dalawang ito at babalik ito sa original form. Sa denominator naman, mag-isip ka ng dalawang numbers na kapag pinag-add mo ay makukuha mo yung middle term coefficient at pag pinag-multiply mo naman ay makukuha mo yung third term. Ang dalawang numbers na ito ay positive 9
at negative 3. Dahil kapag pinag-add mo ang 9 at negative 3 ay 6. At pag pinag-multiply mo naman sila, ang sagot ay negative 27. Kaya ang factors ng denominator ay quantity x plus 9 times quantity x minus 3. Mapapansin mo ngayon na ang numerator at denominator ay parehong may factor na x minus 3. Kaya pwede mo silang i-cancel out. Kaya ang matitira sa expression ay x plus 3 over x plus 9. Ito ngayon ang simplified form nito. Siya nga pala, ang domain ng expression ay lahat ng real numbers maliban sa negative 9 at positive 3. Dahil itong dalawa ang roots ng denominator na magre-result sa division by 0. In summary, ang isang rational expression ay isang quotient or fraction na kung saan ang numerator at denominator ay parehong polynomials. Tatandaan na ang denominator ay hindi pwedeng maging 0. Ang domain ng expression ay lahat ng possible values ng variables ng denominator na hindi mag-equal sa 0 yung value ng polynomial. Para mag-simplify ng rational expression, ay dapat maging komportable kayo sa factoring of polynomials, lalo na ang paggamit ng GCF method, at pati na rin ang paggamit ng law of exponents. At dyan nagtatapos ang lesson natin. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like the video, leave a comment, and share with your friends para mas marami pang matuto kay Kuya Ems. At kung gusto nyong abangan at panoorin ang mga susunod na lectures ko, please hit the subscribe button as well. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!